everyone? For today's video, I will be doing an unboxing of this stuff from Watson's online. Ayun, kasi these days, as much as possible, kapag meron namang online delivery, online stores na pwede kaming doon bumili. Ganun lang ginagawa namin kasi si Jom ang aming frontliner, ang aming runner. So, as much as possible, nililimit talaga namin yung kanyang paglabas. And these days din, yung mga vitamins, ganyan, sobrang laging out of stock. Tapos, ang haba-haba pa ng mga pila sa mga pharmacy. Tapos, out of stock naman. Yun. This is our second box from Watson's. Kasi nung nakakaraan, mas mahirap bumili ng mga vitamins. So, trinay namin mag-Watson's online at ang bilis na niya dumating. Ngayon, mas mabilis pang dumating. Parang after placing the order, 2 days nandito na yung iyong box. O, diba? Ang bilis. Yon. Yung unang box, hindi ko na siya na-vlog kasi wala. Masipag ako eh. So, papakita kasi inyo yung mga pinagbibili namin na baka sabihin nyo, yun lang, dun pa binili. Pwede naman sa grocery. Pero kasi yung convenience nga, tsaka same lang naman yung price eh. Diba? Kaysa lalabas pa si Jom. Tapos, makikisala-salamuha pa siya. Ganyan. Tagal pa na nasa labas kapag nasa grocery, ang tagal kaya ang haba ng tila. Diba? Ang mabibili niya. Wala sa listahan. Tapos yung mga wala sa listahan, bibili niya pa. Ganun. Si Jom, ang hirap ko yung utusan. Tchaaan! Heto na! Tapos safe naman yung kanilang pagpapak ng mga products. So makikita natin, yung pala hindi pa. Sige na! May mga karton to keep it safe. Tapos naka-plastic pa siya. And yung mga naka-sale or naka-promo sa Watson stores, though hindi ko alam kung ano yung mga naka-promo ngayon sa mga stores kasi hindi naman ako nakakalabas. Pero kung may buy one take one din naman online. So, ito yung aking mga binili. Konti lang to. Ay! Tara! Ha? Drum roll, please. Oh no! Let's jiggle in the unboxing. So, sabihin mo kung ano yung mga binili ni Mami online. Ayun. Sige na. Okay, first is, what's that? Sisters Pampers? Ano? Sisters Night Plus, Happy Flow. Ano sabi mo? Pampers? Ha? I'm so what did it have? That is, yes, little ang baby doll? sanitary What napkin. did Doon ko binili. Kasi para hindi na mahiya si John. Baka nahiya siyang bumili ng sanitary napkin. Pero no, hindi siya nahiya. Pero doon na rin. So, dalawang klase yung binibili ko. Isang overnight at isang regular something. So, that's sisters. Ahem. Next, you do the unboxing. Go! Next is, dati may mga bubble, yung plastic, yung nakaganon, naka-logo na plastic. Ngayon, naka-plastic, cling wrap isa-isa. O, game! O, you get na! Ano yan? Lagay mo na natin si JJ inside. O. Get another. Let's show them what we bought. just a Okay, this pointless is, bottle. what's this? Hand soap, fresh clean. Why did I say pointless bottle? Okay. So, this one from Body Treats. Hand soap, fresh, clean, hand soap. This, sa store, sa malamang, naka-buy one, take one siya. So, sa online, naka-buy one, take one din siya. O, diba? Para, yun. Tapos, next, anak. Kala ko you're gonna help me. Okay, This, dalawa tong. this is just Sa Watson's din ako online. Din ako bumili ng Safeguard. stars. Got safeguard and what is it? Okay. That is Like PH care. yes, that's pH Care. As you can see here, PH care. Yes, pH Care Shower Plus. I did not 250 know it was ml. a And Safeguard. Ito, yung mga naka-pack na ganito, meron din dun sa Meron online. 24 hours na
Nothing. Nakalin. 24 hours kang clean. This is the Floral Pink Aloe Vera na variant. First time ko yung Speaking gagawin. of aloe vera, we have aloe vera upstairs. Yes. If make sure in the comments if you want to see us do a video of showing you all the plants. Wow! Ayos pa na tong aking assistant eh. Oh, if you want to see our mini garden, just comment down below and we're gonna show you our mini garden. Ito yung sa inside our house. If you want to see then the plants inside our house and why we chose those plants inside the house. We're the plant faster. For the plant basket. Yeah. Tapos, for Aku, this is what Aku uses. It's, what's this? Tender care. Tender care. Oh, tender care na siya, hindi na siya Cetaphil. And Malaki na, also, pwede na put mag-tender down in the care. comments if you want to watch us show all of my thoughts. Oh, yeah. Yes, Aku's toys na hindi niya naman nagagamit na. And the books. If you want to know Aku's favorite books and what keeps him busy, kapag hindi siya pwede mag-gadget, we will show you. And, yun. So, this is the Tender Care Jasmine Cotton. Say, 4 packs. So, yung mga nakaganito kasi mas makakatipid. And then, ito yung favorite namin na hand soap. Safeguard. Ay, ito naka-sale din to, Daddy. Itong naka-refill pa. Kasi ang hirap, di ba, pati yung, yung ganito, nag-aano siya, nag-out of stock siya sa mga supermarket. Kaya, ito, naka-sale siya eh, parang pag dalawa yung binili mo na meron kang discount. Mommy, just don't speak so much Tagalog because they might Understand. Akala po ni Ako, internationally acclaimed ang aking channel. And then, bumili rin kami ako ng ganito. This is Safeguard Pure White Body Wash. Hindi ko alam kung naka-sale to, pero parang oo. Kasi, ginagamit ko rin to kay Ako. Chuk! Tinakpan natin yung mukha. Kapag ka nagliligo. So, he has tender care. And this one, Safeguard, kasi kailangan super safe and safeguard tayo. And, binilan ko rin si Ako. Look, you have your new shampoo. This is under Watson's brand. Kasi very cheap, affordable siya eh. This is Fun and Fresh Shampoo. Oh, diba? For kids. Ang laki na niya. Excuse me. This is 500 ml already. And parang nasa 149. Ang bango! Baka, tumulo pa. Nagilati sa ulo ko. And for our vitamins and medicine, we bought Potency 1000. Actually, last box na binili namin. I was able to cart 3 boxes of Potency 1000. Pero parang this time, ewan ko, hindi ako sure, pero baka nagigpit sila kasi hindi ako makapag-cart ng more than 1 box. Yun. No, Daddy, no? Baka naglilimit na rin sila. Kasi diba sa mga drugstores, ay, ewan ko sa mga drugstores, pero yung ibang commodity sa supermarket, bawal kang mag-hoard. Hindi naman ako nag-hoard, pero dahil nga dalawa kaming iinom, in a month, hindi naman kasya yung isang box lang. So, dapat at least 2 boxes. Last time, nag-cart ako ng 3 boxes. Yun, nakapag-cart naman ako, nakapag-out ako. Ngayon, hindi. Isang box lang. Tapos, this, nakatingin siya. Hindi pa rin siya pala binax. Per piece yung kanyang, so, bumili ako ng 30 pieces na nakahiwalay siya. So, parang ang equivalent din ay 2 boxes. But more than that, hindi na rin pwede. Hindi ka rin pwedeng mag-cart ng 60 pieces. Just 30 pieces and then 1 box. So, and dito, bumuli rin ako ng cetirizine. Ang aking para sa allergy. Tapos, nakabili na rin ako na. Kasi kahit ENERVON, no, Daddy? Wala. Walang ENERVON.
Pero sa ibang mga branches siguro, pero dito sa Imus, wala akong mabilhan si Jom sa ilang branches ng Mercury Drug, Watsons, and mga soft drug, lahat-lahat, wala siyang mabili. Kakaubusan. So, 2 bottles ng ENERVON Mutivitamins. Yun namin. And lastly, bumili na ako ng ROBITUSSIN DM. Kasi these days, kapag sinipon ka, tapos naubo-ubo ka ng konti, nakakapraning, friend, parang bigla kang i-report ng kapitbahay mo na may umuubo sa kabilang bahay. Baka sabihin meron ka ng COVID case inside ng house. Madalas akong atakihin ng aking allergy. Tapos, pag inubo ako ay dry cough. At ito, hiyang ako dito sa ROBITUSSIN DM. Yeah. Binibili sa akin yun pagka nagda-dry cough ako. So, nag-stock na rin ako. Hopefully, hindi ko naman siya magamit. Ayun, ang nakalimutan kong i-cart ay, ano ba tong assistant ko nung sa likod ko lang ganun? Labas na yung tuhod lang ang kita. Ang nakalimutan kong i-cart ay yung allergy ni ako, saka mga strepsils. Yun. Pero, nakabili na si Jom doon. Sa Alphamart meron. Ito yung favorite ko talaga. Safeguard na hand soap and body wash. Body wash ba to? Baka mamaya hindi. Oh, yes. Body wash. Amoy swimming. Ha? Amoy swimming. Yes! Amoy swimming! Favorite ko yun kasi amoy swimming. Alam niyo po ba yung amoy swimming? Yung, kung nararanasan yung mag-swimming sa mga swimming, ano ba tawag doon? Resort. Tapos yung sabay-sabay kayo sa isang CR pag magbaban lang. Hindi na sa isang CR. Sa isang shower room. Parang lahat ng tao ang gamit na sabon, safeguard. Kasi nung nauso yung hand soap, tapos ito yung gagamit ako, sabi ko, amoy swimming. Na-realize ko na ang ginagamit noong araw talaga, may olden days, ng mga tao na nakakasabayan ko sa shower room pagka nagsuswimming pag summer. Safeguard pala yun. Amoy swimming, kaya gustong-gusto ko siya. Ayun, kaya lang yun nga, nagkakanda, ubus-ubus din yung mga ganyan, hand soap, basta yung safeguard na liquid ko. Nakakaubusan din. Walang nabibili si Jom. Parang simula pa nung nag-ECQ, GCQ, at nag-grocery shopping si Jomar. Wala pa siyang wala pa siyang nabibiling safeguard na liquid. Sold out pa lang. Laging sold out. Yun. Hindi ko alam kung talagang laging sold out lang siya. Sadyang maliliit lang yung mga grocery. Ito hindi, pero malalaki yung grocery. Yun. Yun yung laman ng box namin. Ibang laki ng box. Pero yun nga, safe siya. Tapos, ang pagkakatanda ko last time, yung first box namin, free shipping hindi ko rin alam. Pero this time, may bayad siya. 149 dito sa aming place. Make Ewan sure ko sa to iba. watch that video. Alin? Yung unboxing nung nakaraan? Yes. Hindi ako nakapag-unbox dun. Sinabi ko. So, there. Hoy, yun ka na magpapaalam na tayo. If you want to watch more unboxing videos, just let us know para i-vlog din namin yung iba pa namin yung unbox. Kasi these days, laging almost always na naka-online shopping na lang kami para hindi kami lumalabas ng house. And you're gonna see my baby boy and the JJ. Yes. So, thank you so much for watching. If you like this video, please hit the thumbs up button. Subscribe and hit that like button for 10 years of food loss. I guess. Mapanood niya. So, nakuha niya yung spill. Ayun. Thank you so much. Wait, I forgot. But Hit the like button, subscribe, and hit that notification bell to never miss a video. thank you so much for watching. See you in our next video. Wait, don't press it yet, Mommy. Daddy is here. What? I will have a gaming channel next time and my Oh. own vlogging channel next time. So, ako is promoting na already his upcoming vlogging channel. Gusto niya talaga magkaroon ng gaming channel and vlogging channel. So, watch out for it. Thank you again and see you on our next video. Bye-bye. Bye.